Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest value analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Pebrero 18 hanggang 20, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Okay. Kaya nang sinabi natin, nakalipas na last report natin na may rain event na mangyayari, maulan, na yung weekend at nangyayari na po na yun. Nagbibigay ito po ng mga malalakas na ulan na magkakaroon ng high risk of flooding at landslides sa mga low-lying areas at umaabot na yun ng 50 to 150 mm sa mga pag-ulan sa nakalipas na 24 oras sa Visayas, lalo na po sa may Eastern Visayas, ibang portions po ng Caraga at dito rin po sa may Kabikulan. At ang ibang areas po sa Kabikulan, lampas na po sa 100 mm. Papakita namin sa inyo mamaya ang mga weather station na nagbibigay ng mga paulan, na nagbibigay ng mataas na rainfall dito po sa Kabikulan. Umpisa natin ang GraphSat. So, ito po yung ginawa natin kaninang hapon at nakita po ninyo si LPA99W. Nasa low chance pa lamang at sa mga oras na ito, nag-upgrade po ito into medium chance. So, 50-50 ang possibility na magiging bagyo po siya. Base po sa mga computer models, may posibilidad na baka maging TD siya pagdating dito sa may north of Bicol. Pagkalampas po sa Kabikulan, baka maging tropical depression. But, depende po yan sa lakas ng upper level winds na nakakasira po sa kanyang sirkulasyon. Kahit now, medyo disorganized pa rin po, but slowly medyo nag-i-improve. Ang kanyang main circulation, yung kanyang rain bands ay nauuna po sa kanyang center, kaya na yon nagbibigay ng grabing ulan sa Kabikulan at Kabisayaan. Okay? So, nandito po yung center niya. At kapag itong situation o ganitong organisasyon niya ay patuloy hanggang bukas, kasi bukas ng gabi nasa tapat na po siya ng Kabikulan sa may Albay Gulf or sa may coastal areas ng Eastern Catanduanes, may posibilidad na itong kaulapan na ito ay nasa Metro Manila o Central Luzon. So ang Kabikulan baka magkaroon na po ng paghihina ng mga pag-ulan. Mostly cloudy na lamang po simula bukas po ng tanghali base po sa pinapakita po ng mga computer models. Better kung umaga pa lang mawala na, so cloudy na lamang po dito sa Kabikulan. At sa mga oras na ito, habang tayo nagsasalita, ay medyo tumila na po yung mga lalakas na ulan. Since kaninang 4 p.m. hanggang 9, grabe po yung heavy rainfall. Maabot po ng 50 to 60 mm per hour yung bagsak ng ulan. At ayan po, halos buong Visayas apektado rin po at Mindanao. Although Mindanao medyo isolated lang mga pag-ulan, hindi gaya po dito sa Visayas hanggang Bicol ay medyo talagang solido yung kaulapan nitong si 99W. So kaninang alas 5 nasa 245 kilometers po siya east ng Surigao City. But sa mga oras na ito siguro nasa tapat na po siya ng Siargao Island. Okay? So bukas ng umaga o hapon, nasa tapat na po ito ng Borongan, Eastern Samar, and bukas ng gabi, nasa tapat po ng Albay o Legazpi o sa may Catanduanes. Okay? So, if mananatili itong dislocated circulation niya, magkabukas po ng hapon o gabi, mag-improve na po ang weather sa atin. Pag sinabi natin improve, may maulan pa rin pero hindi na kagaya na yung araw na ito na medyo tuloy-tuloy po ang mga rainfall. Okay, and ang Amihan, ayan po, medyo nagpo-forward kasi ito sa 99W, kaya yung Amihan nag-retreat north of Bicol, kaya yung hangin natin dito sa Camarines Sur medyo humina from 30-20 kph na yun, nasa 10 o less than 10 kph na lamang. But meron pa rin konting amihan. So na yun, baka nandito na po siya sa ibang parte ng Northern at Central Luzon. Medyo mahangin po dyan. At medyo malamig ng bahagya. Magiging maulan din yan sa may eastern coastal areas po ng Cagayan Valley at Central Luzon. So mag-ingat po kayo sa mga posibleng mga pagbabaha. Lalong-lalo na kung itong kaulapan ay pupuntang sa Calabarzon at Metro Manila at Central Luzon, baka magkaroon po ng mga unprecedented rainfall. So, handa lamang po, mag-iingat, dahil po nasa panahon pa tayo ng La Nina, kaya
Kahit na usually pag ganitong February, hindi na masyado yung mga ulan. Dito lang sa mga eastern sections ng Visayas, Mindanao at Bicol, hindi masyado kayo mga ulan yan. Pero dahil sa La Nina, talagang grabe po yung rainfall. For the past 2 months, umabot po ng lampas 500 millimeters ang ulan dito po sa Naga. Okay, medyo mataas po yan. And dahil nga sa 3 deep La Nina, yung 3 sunod-sunod na taon na La Nina, kaya nagkakaroon po tayo ng ganitong unprecedented na mga pag-ulan. Hindi lang po sa Pilipinas, pati sa may Queensland, Australia, hanggang doon sa New Zealand, nakakaranas po ng mga severe weather. New Zealand, like Auckland, karoon din po ng grabing mga pagbaha dahil sa ulan. Sunundan pa yan ng Cyclone Gabrielle, na isa na lang pong subtropical cyclone o isang frontal system nung dumaan sa may Auckland. Pero grabe yung hangin, lumampas ng 120 hanggang 130 o 160 kph ang bugsulan sa coastal waters. At gayon din po ang mga ulan ay umabot po ng lampas 100 millimeters, which is unusual po sa country na yun. So, nakikita po ninyo ang effect kapag meron po tayong 3 deep La Nina o 3 sunod-sunod na taon po yan. Nangyayari po yan every 20 years. Ang last time was in 1998 to 2000. Okay, so yan po ang brief analysis kung ano nangyayari dito sa ibang parte ng ating region. Okay, sa Asia Pacific. Lalo na po dito sa may area ng Australia at New Zealand na medyo pareho apektado rin ng La Nina. Okay? But ang good news na yun, Marso, tapos na po ang La Nina, papasok ng neutral, pero yung epekto ng La Nina hanggang Hunyo po yan. Yung effect ng neutral o normal conditions, papasok po yan sa June hanggang October. Yung pinakita natin sa inyo last week, yung latest La Nina update. So, yan po ang pinapakita. Okay, sana matapos na itong mga pag-ulan. Medyo super sawa na po tayo. Kahit na po ang inyong lingkod ay ayaw ko na rin na grabe yung ulan. But ganyan talaga, that's nature. May panahon na grabing ulan, may panahon na grabe ang drought. That's the way it is. Nasa, ano po tayo, tinatawag na law of duality. May positive, may negative. Wala tayong magagawa. Nasa domain po tayo ng physical plane kung saan tayo nanirahan. Importante, maging mabait lang po tayo lagi sa ating kapwa tao. Okay? Ito po yung fast animation. So, yan po, nakita po ninyo ang pagkilos po nitong mga kaulapan, rain clouds, galing kay LPA99W na dumadaan na sa buong Kabikulan. At sa fast animation, kitang-kita po ninyo yung red clouds. Yan po yung grabing ulan na naranasan natin kanina. But nakita niyo, medyo nag-open up dito sa may Camarines Sur at ibang areas. Although may panibagong rain bands na nakaka-affect na yun sa buong Catanduanes at Caramoan Peninsula o sa may Partido District. So mag-iingat po kayong lahat dyan. Gale warning nakataas pa rin sa buong Luzon at Visayas dahil po medyo malaki ang alon dahil sa amihan. At itong trough ni LPA 99W. So, dito po sa mababa niya, hindi masyado yung mga kaulapan. So, ito yung ina-hope natin bukas. Pagtapat niya sa may Bicol, baka hindi na masyado yung ulan. Although may mga kumpul-kumpul pa rin, mga thunderstorms. Mag-ingat lang po tayong lahat. Okay? And then, sa wind forecast for the next 3 days hanggang Tuesday. So, na yung oras na ito, nandyan po siya sa may tapat na, sige, tapat na ng G1. Okay? And then, tomorrow morning, mga 8 a.m., Sunday, nasa tapat na po siya sa coastal waters po ng Borongan. Alas 2 ng hapon bukas, linggo, nasa tapat na po siya ng Bicol region o sa may east ng Albay Gulf. 1004 MB, active LPA po yan. Pag nag 1002, TD po yan, okay? So, may possibility na tahimik po dito yung winds, dahil light winds lang po, but nandyan pa rin yung mga local thunderstorms dala ng LPA. Bukas ng gabi, ang LPA na yan ay akit na po sa may north of Catanduanes or north-northeast ng Pandan. Paalis na po yan. At may mga possibility pa rin ng mga ulan sa Kabikulan, pero isolated. Monday morning, alas 8, accelerate na po siya towards the north. Nagkaroon ng opening yung ridge dito. Yung mid-level ridge, pinupush po siya pataas.
Frontal system nandito, so kakabit sa kanya at may bagong surge ng amihan na bababa. Kakalabanin itong LPA, papasukan siya ng malabig na hangin, cold dry air, at unti-unti malulusaw po si 99W. So it depends kung maging bagyo, letter A po yan. Hindi pa natin na-check sa pag-asa kung ano yung unang name for 2023 if maging bagyo, kung i-upgrade po nila. Monday evening, teka muna ha. Ayan po, Monday evening. Ayan na po yung LPA. Market pa rin, sumasabay dun sa shear line. At ito yung amihan, ilalabanan siya, pinapasukan pa rin ng malabig na hangin. And then sa Martes ng umaga, mawawala na po siya, malulusaw na po. Pero, Martes ng hapon o gabi, bababa po yung amihan. May konting amihan po sa Kabikulan. Mas malakas po dito sa may Batanes at extreme northern Luzon sa may Cagayan Valley. Dahil panahon pa rin ng amihan, hindi natin mawawala yan, okay? Hindi po mawala yan. And then sinabi ko, nagkakaroon po tayo ng 1 to 2 weeks na break. Then 1 to 2 weeks naman, nandiyan na naman siya. So, ganun lang po. Papalit-palit lang po. Parang sumasayaw, nagkakaroon ng intermission number. Okay? Tapos, magsasalita na naman. Kaya lang talaga ang buhay. Lalo sa panahon. I-move natin hanggang next weekend. Kung kayo mga nagtatanong kung ano magiging weather for next weekend. So, Wednesday, Thursday, po, balik sa normal ang panahon. Pero pagdating ng Sabado, ito yun, February 25, meron na naman surge ng amihan. Sunday, February 26, bababa na naman po sa Luzon. Monday, February 27, apektado po ang Bicol region at buong Luzon ng bagong amihan. So, from there, wala naman pong LPA po dito. So, most likely, baka may shear line na naman. Usually, yung shear line nandito yan sa boundary. So, baka apektado na naman po ang eastern summer at later. So, tingnan po natin yan by next weekend. But, na yung weekend, itong binabantayan po natin, si LPA 99W. Sa ulan, ito na po yung ulan na dumaan kanina. Nasa may first district of Camarines Sur na po sa may area rin ng Camarines Norte at Southern Quezon yung mga ulan. Medyo tumila na po dito yung ulan sa atin. May mga light rains pa rin sa labas. Bukas ng umaga, medyo cloudy na lang po sa atin. Huwag kayong magulat pag sumilit yung araw. Dahil ganyan po ang nature. Pag LPA pa rin siya, watak-watak yung ulap. Disorganized pa rin po. Bukas ng hapon, may mga thunderstorms na po sa atin, sa Bicol, Camarines Sur, lalong-lalo na. And then, the evening, yan na po, mag-clear up dito sa may Central Bicol, may maulan pa rin sa may Albay at Sorsogon. And then, Monday, yan na po siya. Goodbye na si LPA, 99W, may thunderstorms pa rin sa Kabikulan. And then, Tuesday, eventually, hot sunny day na po tayo, although may hangin pa rin mula sa amihan. But may mga showers pa rin inaasahan, lalo na sa hapon ng gabi. Thunderstorm sa Mindanao. Dahil malapit po sila sa equator, medyo mainit. Mas mainit dyan sa may baba. So, siyempre yung lamig, yung gi-interact sa mainit, magkakaroon po yun ng mga thunderstorms. So, yan po ang forecast sa ulan. How about yung next weekend? Yan, may shear line. Kasi nandiyan yung amihan. Sunday, yan, grabing ulan sa may Aurora at Isabela. Most likely nga may shear line tayo sa Bicol sa February 27, Monday. So, yan pong advanced forecast. Magbabago pa po yan. Bound for changes. Okay. So, yan po ang ating latest rain forecast. So, may maulan-ulan pa rin tayo for the next 24 hours. Pero hopefully, hindi na grabe yung ulan. Now, check natin yung mga various weather stations sa Bicol. Ito po yung ulan sa Kamuning, Calabanga. For today, umabot po ng 112 millimeters. Medyo mataas po yan. At may mga pagbaba na po yan sa municipality ng Calabanga. At ang total rainfall since nag-start itong mga ulan 2 days ago, nasa 199.9, 200 millimeters na po. May light rain na nangyayari na yun. Ito yung current rainfall. So, nakikita po ninyo yung light rainfall. Okay. So, ito yung daily. Refresh natin.
kulang yung parameters niya. Okay. So, yan po ang walang hangin. Nangyayari na yun. Shift natin sa Naga. Dito tayo sa ating weather station. Typhoon 2000 headquarters. Para makita ninyo yung ulan. 77.2 yung total rainfall for the day. Yung storm rain, ibig sabihin ng storm rain kung saan nagsimula yung ulan, base po sa weather system na ito, yung rain event na tinatawag. Nag-start po siya 2 days ago, hanggang ngayon 121.4 millimeters na po. So medyo mababa po ito compared doon sa December 19 na ulan, dahil po yung storm rain noon is 400 millimeters. Tapos yung ulan natin for the day nasa lampas almost 200 millimeters na, so grabe yun. Yung ulan na yun, dito ang tinatawag nating rain rate o yung current rain that as we speak na nangyayari, nasa 0.3. So, medyo very light, okay, or drizzle. Total rain for the month, 140. By the way, ang total rainfall for the past 2 months since November, ngayon kasi is 140, pero nung November at December, lampas 500 millimeters each month yun. So, grabe po ang rainfall. Talagang na-experience natin sa Naga at ibang parte po ng Kabikulan. More than 500 millimeters a month since November. Since December and January. Ngayon, nasa 140.2 pa lang. At medyo papasok na tayo sa February 20. So, nakikita niyo medyo nagdi-diminish na yung mga rainfall dahil papawala ng La Nina. So, light winds from the west. So, a sign na umangat na yung amihan. Nandun na sa may dampasigan po ng Cam Norte. So, yan po ang ating mga forecast, mga observed rain. How about sa Legazpi? Offline kasi yung Legazpi. Sorsogon tayo. Ito. Dito kay Montana, sa Sorsogon. Okay. So, pasalamatan natin ang Montana. Headed by Sir D. Dahil po, nag-host po sila ng mga weather stations from Daet, Sorsogon, so Legazpi, Caranduanes. So, yan po yung ulan. Almost same sa Naga. Mataas ng konti, 88.9. So, halos magkita rin nyo yung ulan is from 50 to 150 millimeters ang range ng ulan na ito. Itong rain event na ito na dala itong LPA. At, yun, hangin mula sa east-northeast, 3.3. May light winds na rin. Daet. Tingnan natin sa Daet. Where's Daet? Ang access niyo itong mga weather stations kapag member po kayo ng weather link ng Davis, mag-sign in lang po kayo. Register. Libre po yan. At makikita nyo lahat ng mga T2K weather stations around Bicol. Dito muna lang tayo concentrated since nandito tayo based. Yan, Montana Daet. Kita natin na yun kung ilan ang ulan na na-register for the day. Sumabot ng 120.1. Mas mataas po sa Calabanga. So, kikita ninyo, same din, 0.3. So, light rainfall na lang po nangyayari na yun. Drizzle to light rain. But look at that rainfall, 120.1. Talagang magkakos yan ng mga flooding sa low-lying areas. Yan po ang range. Kapag lumampas ng 100 millimeters, may mga flooding na po yan. Lalo na po pag umabot ng 200, 300 for the day. Tandaan ninyo may historical na rainfall nangyari noon sa Baguio City in a span of 24 hours, 1,000 millimeters. Nung bagyong Didang of 1976. May 1976. Grabe yung rainfall na yun, 24 hours, 1,000 plus millimeters sa Baguio City alone. So, imagine niyo kung may 1,000 millimeters sa isang araw. Kawawa tayo sa mga pagbabaha. So, yan po ang, let's see muna nung Caranduanes kung ilan yung rainfall na yun. Yun. Montana, Virac. Malapit po ito sa airport. So, nakita po ninyo, medyo mababa lang yung rainfall, 34 millimeters. Okay?
So, iba yung, depende sa clouds kung saan nakatapat. And also may effect din yung urban heating ng Bicol. Siyempre may init, mag-interact yan sa lamig. So, mas grabing moisture na binabagsak niya sa inland areas kapag meron mga ganitong mga weather systems. Sa Sangay, same rin, 89 millimeters o 80 millimeters, something like that. So, yan po ang ating mga weather stations. So, again, babalik ulit tayo sa Lunes na. Pero bukas, kung may development sa LPA, baka magpasok tayo ng update sa YouTube. And for the meantime, check lang ninyo yung CraftSat every 24 hours. Naka-describe naman doon kung nasaan yung LPA. Okay? And then, we'll see you again next week. Ito si Mike Padua. Magandang gabi sa inyo lahat. And I hope you will have a great evening. Kahit na grabe yung ulan. Hopefully, nasa magandang kalagayan po kayo. Thank you so much for watching our channel and God bless po sa inyo lahat.